sa sa mga punto ng aking panalangin, whenever I pray for each and every one of you. And by the way, I would like for you to know, as I have often told you, that I spend about at least an hour or two hours every morning in prayer. Pastor ano po ang laman ng prayer mo sa isang oras at dalawa? Kayo po. Hindi ko man kaya na lahat ay ipanalangin sa kada umaga, pero ini-schedule-schedule ko po 'yan. Halimbawa, sa isang umaga, papanalangin ko ang main sanctuary members natin. Pangalawang araw, I'll be praying for our members there in Lawan na ipapanalangin ko po kayo mga kapatid. Kung minsan hindi ko na naalala yung pangalan ng iba dahil sa dami natin. Pag nag ako, sabi ko, Lord, yung mukha na nakikita ko sa aking isip, yun, Lord. Hindi ko na alam ang pangalan ng kapatid na yon. I pray for that. At uh, sa sunod na araw, pinag pray ko naman ang Pasukin, Claveria, our members in Hawaii, at yung ating mga outreach sa Bintar, uh, sa Sarat, Dingras, lahat po yan, literally. The Lord had given me a big desire to actually pray for our church members. Alam ko na imposible para sa akin na mabisita ko kayo ng isa-isa. Pero sinisikap ko na bawat isa ay aking may panalangin sa Diyos. Nung ako po'y tinawag ng Panginoon na magpastor, hindi ko alam ang lahat. Pero habang ako'y tumatagal sa pagpapastor, I begin to figure out na ang isa sa mga kailangan kong bagay na kung saan doon ko kayo matutulungan ng husto ay walang iba kundi sa area ng inyong pananampalataya. For example, pag nalaman ko ng isang kapatid ay may sakit, I do not only pray that God would be gracious to extend His healing hand upon you. But I pray that while you are going through that situation of your life, hindi ma-discourage ang pananampalataya mo. That's, that's how I pray. Lord, tulungan mo ang kapatid na ito na sa kanyang pagdaan, sa kanyang physical na karamdaman, ay hindi po siya ma-discourage o hindi kanya sisihin o hindi po siya panghinaan ng loob kundi patatagin mo ang kanyang pananampalataya. Ganon din po sa uh, lahat. Pag pinagpipray ko kong ating mga pananampalataya at naalala ko kayo sa aking prayer mga kapatid, ang isa sa mga sinasabi ko sa Panginoon, Lord, sana Panginoon, huwag mong hayaan na ang pananampalataya ng kapatid na ito ay manlamig sa iyo. Yan. I pray that your faith will not grow weak and I pray that your faith will not grow cold. Habang aking iniisip yung takbo ng ating ministry, yung challenge na ibinibigay sa akin ng ating patriarch, yung kanyang sinimulan na atin namang ipinagpapatuloy ngayon, <laughs> Makalaking challenge po ito sa ating balikat. Ay ito naman ang aking prayer. Sabi ko, Lord, I pray that you will increase our faith. Palakihin mo po ang pananampalataya ng mga kapatid. Sapagkat marami pa po kaming gagawin, maraming proyekto, marami pa ang aming kinakailangang gawin. And we need a strong faith to continue to do these things. Sa so, madaling salita, mga kapatid, I am a minister to the joy and to the fruitfulness of your faith. Kung pinag-uusapan ang sakit, may sakit sa pananampalataya. Pinag-uusapan pinag ang kalusugan, may kalusugan sa pananampalataya. That is why today, I would like to continue with you my lesson on faith. At ang ating pong paksat, Ngayong umaga is entitled, The School of Faith, Lessons from the Master Teacher. Ang Eskwelahan ng Pananampalataya. Uh, meron po akong isang kwento sa inyo. Meron pong isang bata, small kid, and uh, abang po siya naglalaro, Nalaglag yung kanyang laruan sa isang malalim at napakadilim na hukay. A very deep and dark pit. So umiiyak kayo siya. Sabi niya, wala na yung aking laruan, wala na yung aking laruan. Dumaan ang mga lalaki. Tinanong, ba't kumiiyak bata? Naulog po yung aking laruan dito, angkel. Sabi ng mga matatanda, madali lang yan. Oh, kuha tayo ng ano, lubid. Okay? Talian namin yung bewang mo at ihuhulog ka namin doon. Tama ba yun? Ihuhulog. Ibababa. Ibababa ka namin doon sa ano na yan, hukay na yan. At pupulutin mo yung laruan mo. Alam niyo po, ang bata na ito, hesitant. Oo. Ayaw niyang, ayaw niya. So ang sabi niya, dali po, babalik po ako. Bakit? Tatawagin ko lang po si Papa. So, tinawag niya si Papa na. Punta si Papa niya. So, itinali ngayon yung lubid doon sa baywang at ibinaba ng kanyang tatay. Nakuha niya yung kanyang laruan. Napakasimpleng story. Pero may napakagandang lesson po ron. The kid cannot trust those guys. He can only trust his father. Alam niya na pag itong mga guys na ito, pwedeng bitawan siya at pwedeng hindi na siya pulutin pa. But he knows that his father will not forsake him. Hindi niya bibitawan sapagkat anak niya yon. Ganon din po ang at ating pinag-uusapan ngayong paksa sa pananampalataya. Faith is about trusting our Heavenly Father. That what He says, We will do, we will do it because we trust him. Nakikinig po ba kayo mga kapatid? Ngayon, sa ating paksang School of Faith, ganito po kasi yan. Bago ka maging ganap at magtrabaho, nag-aaral. Halimbawa, bago ka maging practicing lawyer, you take up law. Bago ka maging practicing engineer, you finish engineering. Bago ka maging practicing teacher, you get a teacher's degree or education degree. Tama po ba? So ang ating Panginoong Diyos, ito yung point. Before God can actually assign and use us for a greater work and mission, He has to teach us and school us in the area of faith. Medyo masyadong philosophical yung tirada na yun, no? Pero actually, ang ating Panginoong Heso Kristo, bago po niya iniwan yung kanyang mga disciples at bumalik sa langit at pinadala niya sila upang maging missionaries sa mga apostol na ito, paghayag ng kanyang salita, tatlong taon, he schooled their faith. Kung papansin ninyo, lahat ng mga sitwasyon nga intentionally nangis pananti apo kadakwada, isa lamang po ang kanyang layunin sa kanila na matuto sila sa pananampalataya. So, dalawang episode. Una, gusto kong makita nyo yung pong senaryo na ginagamit ka ng Panginoon greatly. O, pangkalahatan sa atin bilang HBPC, sa laki ba naman ng ating challenge na sinabi ko sa Panginoon, okay Lord, kung nais mong magtayo kami ng Christian College, so be it. Okay Lord, kung kayo ay magtatawag ng mga evangelists sa HBPC, amen, malaki po yan. That's very costly. And that takes, it requires a lot of effort and sacrifice. But, it requires so much Faith. Naintindihan po ninyo. So yung senaryo na yon, bago tayo maging ganap sa bagay na yan, hello, kinakailangan tayo po ay inilalagay ng Panginoon sa eskwelahan. Ang aking punto ay ito. Ito namang senaryo na eskwelahan na ito, ito yung mga sitwasyon sa buhay natin. Mga aktual at mga real to life na mga pangyayari na hindi lang sila basta sitwasyon, kundi ginagamit ng Panginoon na opportunity to teach us faith. So, ito ngayon yan. Ikaw, ako, tayo lahat, mga Kristiyano, members of HBBC, ay nasa eskwelahan ng pananampalataya sa bumagitan ng mga aktual at real life situations bilang paghahanda ng Diyos sa atin... for greater things in the future. Pag hindi pa dumating ang Panginoon, the best is yet to come. I hope nagsing-in po sa inyo yan. And for that to happen, God has to prepare us. Naunawan po natin? Ngayon, subukan po nating tignan ang ilang mga instances wherein ang Panginoong Jesus would put His disciples into situation for three reasons. Ito lang po ang aking iiwan na message sa inyo ngayon. Kung kayo po ay may health challenge, ilista nyo na po yan. Kasama po yan sa inyong pag iiskwela Sino po ang may mga health challenge sa inyo? Nasa eskwelahan kayo? Sino ang may mga financial struggles ngayon? Yung bang kaya nga hindi ka na nakakapag kasi talagang hirap na hirap ka na sa finances mo. Nasa eskwelahan ka. Sino po sa inyo ang, you know, may mga challenge ka sa trabaho, nasa eskwelahan ka. Real to life situations. Ang point na gusto ma-realize nyo, you are in the school of faith. And that school was meant To prepare you, especially sa aspect ng pananampalataya mo, para doon sa actual mission. Listen to me now. Ready yung pananampalataya mo. And my prayer as a pastor is, may we be prepared for the coming missions, work, and assignment God has prepared for us. Baleno, next year, magpapatay na naman tayo ng kapilya sa dingras. Amen. E baka makakabili tayo at the same time ng lote sa lasam Amen. that requires great faith. Amen. At tatandaan po ninyo na every time na nagsasabi kami, mga kapatid, kailangan natin ng isang libong semento, limang daang hollow blocks, ganitong bakal, at pampasweldo sa mga karpintero We are not only racing fund, we are racing faith. And God has seen, and God knows, that in the past three years, magmula nung tayo po ay bumili ng lote sa Claveria, itinayo ang kapilya, binili ang Memorial Park, binili yung katabing bahay ng kapilya sa Pasukin, pinarepaint, pinaayos ang mga existing na kapilya at itinayo ang sanctuary na ito. God knows many of us had raised our faith. But many did not take the challenge. You missed the opportunity. Alam mo kung bakit pagdating sa aktwal na pag-raise na ng fund, Which is a manifestation of faith. Ay hindi ka nakakagalaw sapagkat nung panahon na nag-aaral ka sa pananampalataya, hindi ka nakapasa. Kaya ngayon, tutulungan ko kayong makapasa sa inyong mga araw-araw na pag-aaral sa pananampalataya. Now, when the Lord Jesus Christ had put his disciples into situations, tatlong bagay lang po ang nais ng Panginoon na mangyari sa kanilang pananampalataya. Number one, God put them into those situations, number one, to test their faith. Number two, to teach their faith. And number three, to toughen their faith. Yung pong tatlong yan. Pag naunawaan niyo po na itong school of faith is a divine course and degree na pagka-graduate mo, subok ang pananampalataya mo, test your faith. Aral ang pananampalataya mo, natuto kang magtiwala and naging matibay ang pananampalataya mo. Yang tatlong yan. Nakuha niyo po ba? Kaya kung ano pinagdadaanan mo ngayon, that's it. Yun lang po. Pwede na akong magtapos dito. I can end here. But don't miss those points. The reason why you are experiencing what you are going through now is all because God is schooling your faith. And that's not yet the end. That's just a training. It's just a preparation for you. The harder the preparation, the greater the future. Bakit ganun katindi ang pinagdadaanan mo? Dahil mas matindi ang hinahanda ng Diyos. Inihahanda ka ng Diyos sa mas matindi na labanan. The preparation and the actual mission. Nakita niyo po yung dalawang senaryo na yon. Hello po. So, dumating tayo ngayon sa real talk to test their faith. Ang isang halimbawa natin diyan, ito, okay. Anong nangyari doon sa John chapter 6, 5 and 6? When Jesus then lifted up his eyes and saw a great company come unto him, he saith unto Philip, When shall we buy bread that this may eat. Saan tayo bibili ng tinapay? Sabi ng Panginoon. Para makakain itong napakadami. Okay? Verse number 6. And this he said to prove him. For he himself knew what he would do. <laughs> Sabi ng Panginoon doon sa mga disipulo, look at the multitude kakainin natin lahat yan. In another passage, sumagot yung isang disipulo, Panginoon, ito lang ang pera natin. Pangalawa, malayo ang McDonald's. Abutin po tayo ng dalawang oras round trip. At kung halimbawa man tayo bibili, kulang ang pera. O di ba? God will raise a need God will raise a challenge na mas malaki doon sa ating kakayanan. Why? To test your faith. Susubukin ka niya if you are going to trust Him or not. In verse number 7, anong nangyari? <laughs> Philip answered him, 200 penny worth of bread is not sufficient for them that every one of them may take a little. Naging practical si Philip. Tama? Hindi ba practical yon? Eh kung limang libo yung tao, limang tinapay at dalawang isda, hindi magkakasya. Pero ang utos ng Panginoon, pakainin natin sila. Doon ngayon na-test yung pananampalataya nitong mga disipulo. God would often place us in application in impossible situations to see if we will trust Him to provide. The point here is this. Listen to me. God can provide. Sabi mo sa katabi mo, God can provide. Ngayon, in the area of giving, application, ha? in the area of giving, We may be tempted to look at our needs. Dami kong pangangailangan. Insufficient resources. Kulang ang pera. Financial struggles. Ang daming bayarin pati utang. We have a choice to remain in fear or to obey trusting God to provide for our needs. Ito po ang reason kung bakit maraming Kristiyano kung hindi pa nagsisimula magbigay ng tithes, yung iba tumigil sa pagbibigay ng tithes. Do you know what is the problem? What is the problem? Ha? Anak problema di Jai? Apehan nag -tithes. Lack of faith. He cannot trust God to provide. Iniisip niya, pag binigay ko to, mawawalan ako. Naunawaan po ninyo. Kasi ito, ito, Let's let's talk let's talk logical. Kailangan ba ng Diyos ang pera natin? Ba't yan sinasabing magbigay? Hindi para sa Kanya, kundi para sa pananampalataya mo. Sometimes He would even tell you to give bigger than what you think you are capable of. Ano ibig sabihin nun? Sabi ng Panginoon sa'yo, ibigay mo ito mas malaki kesa doon sa akala mo kaya mong ibigay. Why would God do that? To test your faith. Nukunam ti Apo. Narigat. Hmm. Adot ka sa pulan. Doon ngayon makikita mo wala kang pananampalataya. So ang kailangan mo hindi pera. Ang kailangan mo pananampalataya. Amen sapagkat ang pera hindi talaga problema. Kayang ibigay ng Diyos. Kanya lang, wala kang pananampalataya. Naunawaan po natin. Ayan, nang una, test. O, i-connect natin yung pangalawa. Why would God put us into situations? Not only to test our faith, secondly, to what? Oh, by the way, oy, nagayang agub ubrak tatay sa kayo malangan. Totoo. Alam ko ba hindi ka nagtatights? Hindi ka pa nanampalatay sa Panginoon. Hmm. Okay. Pangalawa, not only to test your faith, but secondly, to teach your faith. Anong nangyari sa Matthew 14:28 to 31? Tignan niyo maigi po ah. Matthew 14:28 to 31. Ito siya. Tagay okay mo. And Peter answered and said, Lord, If it be thou, bid me come unto thee on the water. 29. And he said, come. Ganito yan. Andun sa gitna ng dagat, itong mga disipulo. Na ang sabi ng Panginoon prior, susunod ako. Sumunod ang Panginoon, naglakad sa tubig. Pagdating doon sa kanila, malapit ang Panginoon, nagulat yung mga disipulo. Ha? Adaal-aliyak o nadaanjibig. Ha? Kita mo, di kita ka mo. Nuhamot lang, aliyat lang hana. Dahil aliyah. Oo. Ngayon, sabi ng Panginoon, it is I, be not afraid. Ngayon, sabi ni Pedro, Panginoon, sige nga, kung talagang ikaw yan, sabihin mo nga na ako ay bumaba sa bangka at maglakad sa tubig. At ano ang sagot ng Panginoon? Halika. Oh, come. Okay. And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water. Initially, may pananampalataya. Pero tanda nyo ah, itong, itong miracle water experience na ito, hindi ito ang goal ng Panginoon sa kanila. Ang goal niya sa kanila, maging missionaries. Pero dito, iniiskwelahan niya sila. Tinuturuan niya lang muna sila. Iyon po yung point ng preaching na ito. Yung mga real life, day-to-day -day life nyo, hindi pa yan talaga ang aktual. Pagtuturo pa lang ng Panginoon sa inyo yan. Gets nyo na? Kasi we make much of this dog lakad sa tubig at nung siya ay palapit sa Panginoon, kanyang naramdaman ang napakalakas at babagsik na ihip ng hangin at siya ay biglang natakot at siya ay nagsimulang malunod. Tapos pambirang, tindi ng preaching na yan. Akala natin, ito na yung talagang best sa buhay ni Peter. Hindi. Training niya lang yon. At yung training na yon, isa lang ang ginawa ng Panginoon dyan. Hindi na ito test his faith. Ang ginawa ng Panginoon dito, tinuruan na siya. Minsan, yung mga sakit natin na yan, yung mga problema natin sa ating mga pamilya, yung ating mga financial struggles, tinuturoan lang po tayo ng Panginoong sumampalataya sa Kanya. Simple, no? Pero pag hindi nyo talaga napasa ito, hindi po kayo makakalayo sa paglalakbay ng pananampalataya. O, okay, ituloy natin. When Peter was come down of the ship, he walked on the water to go to Jesus. 30, ito na. But when he saw the wind, boys, he was afraid, and he began to sing. He cried, saying, "'Lord!" Save me! Anong, na, anong nangyari? Bakit yung naglalakas sa tubig, biglang nalulunod na? Anong nangyari? Dahil ba sa hangin? Minsan sinisisi natin yung hangin. Minsan sinisisi natin ang problema. Sinisisi natin yung mga kliyente natin. Sinisisi natin ang boss natin. Sinisisi natin pati si Bongbong Marcos. Minsan, pati ang Jablo, sinisisi natin. Ano sabi ng Jablo? Anong malay ko dyan? Believer ka, di ba? Dapat alam mong sumampalataya. Kasalanan ko pa ba yan? Discourage ka, na down ka, nag-quit ka, na-offend ka, umalis ka na sa church, at tumalikod ka na sa Panginoon. Tapos sabi mo, ang Jablo kasi, sabi ng Jablo, anong kasalanan ko? Believer ka, dapat alam mo Biblia mo, dapat alam mo ang Diyos mo, dapat alam mo magtiwala sa Diyos na kahit ano pang hangin ang dalhin ko sa buhay mo, hindi ka dapat malulunod. Hindi ko kasalanan yan. Anong problema? Faith. Oh, Naunawan niyo yung logic? Nalunod oh. Bakit siya nalunod? Hindi po dahil sa hangin. <laughs> nalunod po siya dahil nawalan ng pananampalataya. O oh, di sumigaw, Lord, save me! Ganun tayo, di ba? Bira. nag siya sa kanyang sarili ngayon. No? Oh. Pambira. Lord, save me. 31, anong nangyari na? Immediately, Jesus, napaka-compassionate ang ating Diyos. Alam niyo, gusto malaman po ninyo, kahit sa palpak tayo ng palpat, compassionate ang Panginoon, immediately stretched out forth His hand and caught Him and said, ito na yung aral, O thou of little faith, wherefore this thou doubt. Pinangaralan. Ngayon, ito yan. Sa eskwelahan, yung teacher, uunahin niyang mangaral bago magpatest. Pero ako baliktad. Pag itong mga Bible student, akong magtuturo, inuuna kong magpatest bago mangaral. Halimbawa, nung biyernes, ang aking subject ay English. Unang araw naming mag-usap tungkol sa English. And I was going to discuss about the parts of speech. Alam niyo ba ang parts of speech? Walo yun, parts of speech. Okay. Bago ako nangaral, tinayagnose ko muna kung anong kapasidad nila. Tinest ko muna sila. Ang sabi ko, okay. Kay, kayo mga teacher, gawin nyo yan. Huwag yung aral agad. I-diagnose yung tao para alam nyo, saan kayo papasok. Oh, sabi ko, you write your salvation story in English. And within this hour, okay, each of you must speak in English. No other language. Wala na, oh. Silent na sila. Hindi na makapag... Wala nang ingay. They wrote their salvation story in English. Binasa ko. Nakita ko. Ah, ito yung palpak. Hindi ka marunong sa conjunction. Ginawa mong, ginawa mong minixmekos-mekos mo itong mga sentences mo. Hindi ka marunong gumamit ng preposition. Biruin mo ba naman yung sabi, when the soul winner came into me. Oh. Ano yung preposition? Into. Mali yun. Ang into, pumasok sa'yo. Sasabihin mo na yung nag-soul win, pumasok sa'yo. When the soul winner came into me. Mira, no? Mali. Sabi ko, when the soul winner came to me. Pero anong unang ginawa ko? Pina-exam ko sila, tsaka ako pinangaralan. Ganyan ang Panginoon. Idadaan kanya sa mga sitwasyon na ang dapat mong maunawaan ngayon, sa hamata ng Diyos, pinasinusubok pina ka para pangangaralan Kanya. So in the school, lesson comes, then comes test. Sa Panginoon, anong ginawa niya sa mga disciple? Test after that lesson. Kaya nung mag-lesson na kami ng English, alam ko na kung paano ko sila turuan. Mahina ka sa preposition. Mahina ka sa adverb. Mahina ka sa adjective. Wala man lang kaglemor-glemor tong sentence mo. The dog jump, ganun lang. Bakit hindi mo man lang i-describe? Anong klaseng aso? The black, cute dog. Para man yung nagbabasa, maunawaan niya, anong klaseng aso yun? Mahina ka sa adjective. Ganon din ang Panginoon. Sabi niya kay Pedro, Sige, lakad! Tumakad si Pedro. Nung matakot, nalunod. Ano sabi ng Panginoon? Ah, mahina ka sa pananampalataya. Ito yung, ito yung, eto, eto yung area, ti dapat agro ka. Kaya mga kapatid, minsan, nagkasagit tayo. Ah, sabi natin, ayoko na mag-church. Sabi ng Panginoon, mahina yung pananampalataya mo, anak. Paano na kung sa actual mission na to? Paano kung ipagagawa ko sa yung assignment mo? konting bagay magrereklamo ka na, wala na tayong magagampanan sa buhay mo, anak. Wala tayong matatapos na misyon sa iyo. Walang maaakay na kaluluwa ng buhay mo. Kasi sa simpleng bagay na pagsubok, pumapal yung pa pananampalataya mo. That's why God put these disciples into those situations, not only to test their faith, but now to teach their faith. Kaya kapatid, wag kang mawalan ng pag-asa sa pinagdadaanan mo. God is only teaching your faith. Sabi mo sa katabi mo, God is teaching your faith. Number three, not only test, not only teach, but thirdly, to toughen your faith. Ano yung toughen? Patatagin. Okay? So ano? Sinubok ka na. Inalam ng Panginoon yung kaya ng pananampalataya mo. Tapos nakita niya yung kahinaan, anong gagawin niya? Tuturuan kanya ngayon. And by the way, ito pong aking pagpapangaral po sa inyo, ay kaparaanan ng Diyos na turuan kayo. Amen? Kung aking titignan po ang inyong mga tithe card ngayon, yan po ay record ng pananampalataya niyo. At kung halimbawa man sa record ng inyong giving, ah, March, April, May, wala. Pero sweldo ka ng sweldo. Sabi ng Panginoon, I will teach you. Tuturuan kita. Amen. Oh, minsan sisingilin ka pa. Pero thirdly, toughen. Anong nangyari po sa Mark chapter 4 37 to 40? Mark chapter 4 37 to 40. And there arose a great storm of wind and the waves beat in the ship, tira to the ship. Oh, so that it was now full. 38 And he was in the hinder part of the ship asleep in a pillow. Alam niyo yung kendong to? Nandun yung mga disipulo, lakas ng bagyo, ng hangin, ng ulan. Sila po ay takot na takot. Talagang nagpa-panic na po sila. Hindi nila alam ang kanilang gagawin dahil nagawa na nilang lahat ng alam nilang pwedeng gawin. Pero wala pa rin nagbabago. Ganun ba tayo minsan? We come to the end of ourselves. At ang Panginoon ay nakatulog Sarap po ng tulog niya. Bakit po? Alam mo kung bakit masarap ang tulog ng Panginoon? May unan. Ayan o. Oh, asleep on a pillow. And they awake him. Ginising. And said to him, Master, carest thou not that we perish? Wala ka bang pakiramdam, pakialam? Malulunod na tayo, 39. And he arose and rebuked the wind and said unto the sea, Peace! be still. And the wind ceased. And there was a great calm. Verse number 40. Anong nangyari po? And he said unto them, Eto na, why are you so fearful? How is it that ye have no faith? Ang punto ng Panginoon, ang dami ko nang ginagawa sa inyo, bakit hanggang ngayon, ganyan pa rin kayo? Alam nyo, sa totoo lang, if you talk about real growth in life, the area where each of us should really grow is faith. If God can grow your faith, you can experience His unlimited grace. Lumago ka lang sa pananampalataya, kapatid. Makikita mo yan. So anong ginawa ng Panginoon? Pinatatag niya ang kanilang pananampalataya. The tough situation was meant to strengthen their spiritual resolve and deepen their trust in God. Amen? Kaya yung pinagdadaanan po natin na sitwasyon, current trial, real challenges of life, family ito, personal man ito. pagnyupung niyo pong isipin na parang ang Diyos, ang kanyang concern lang ay makita ka sa church. Pangunahing concern niya yan. Kasi para sa kanya, yung nasa church ka, nasa kabila ng marami kang pagsubok, kagalakan niya yon. Pero bukod po diyan, sa araw-araw, He works in our life if not to test our faith, not only to teach our faith, but to toughen our faith. Ito po ang aking mga closing na tanong sa inyo. Is there an area in your life where God is testing your faith right now? Or perhaps, tinuturuan ka lang ng Panginoon ng pananampalataya. Or maybe God is toughening your faith. I'll close with this. Tignan po maigi. Apat na hadlang ng pananampalataya. I'll close with this. Four barriers to faith. Kung bakit po hindi natin ma-exercise ang pananampalataya na nagre sa pagsunod sa Diyos, obeying faith is because of these four barriers. Number one, iniisip natin yung sacrifice. By sacrifice, I mean, you are thinking what you can lose out along the way. Halimbawa, sila missionary, pag inisip nila, biruin mo yung ipapadala ng Panginoon na si missionary doon sa kasi Ma'am Gladys. Masikog ni Ma'am Gladys five months? Ha? Five months old, pregnant, mga kapatid. Sabi ng Panginoon, oh, pumunta na kayo sa India. I mean, ano kayong mawawala sa amin to? Kung inaisip po nila kung ano yung mawawala sa kanila, hindi po sila sumunod sa Diyos. Alam niyo yung isang problema, bakit hindi tayo nakakapag-obey sa Diyos? Iniisip natin yung mawawala sa atin. Alam mo, pag usapan natin 'yan, anuman ang pwedeng mawala sa iyo sa pagsunod mo sa Diyos. Hello? Kayang palitan ng Panginoon yan. Sabi ng Panginoon, whatever you lose for my sake, you will find it. Alala ko yan when I gave my life to the Lord. One of the things that I lost in my life are not just my friends in the school, second year high school po ako But I had to give up my ambition for a greater calling of God upon my life. I lost it. Pero I think, kung malaki man yung nawala, by the grace of God, parang yung inawit, God is so good. God is good in my life. Mas marami nang ipinalit na pagpapala ng Panginoon. Kaya wag na wag mong gawing dahilan na hindi ka makapagbigay ng tithe, maibigay ang first fruit, na hindi ka makapag-obey sa Diyos dahil iniisip mo may mawawala sa iyo. Huwag mong isipin yung mawawala. Ang isipin mo lang, Panginoon, pangalawang barrier. Why are we not stepping out in faith? Ang pangalawang dahilan, reason. Kung hindi po sacrifice, reason. Anong ibig pong sabihin nito? Parang hindi po reasonable ang Diyos. Sa ating level, ganito yan, hindi practical. Alam mo, ang isa sa mga magiging kontrabida sa ministry, pag sinabi natin, mga kapatid, gagawin natin ito, yung taong practical, hindi yan magkocommit kasi hindi naniniwala doon sa vision. Bakit? Para sa kanya, hindi practical. Hello? Are you still listening, mga kapatid? Oh. For Noah, it was not practical to build an ark on the top of the mountains. It was not practical. Ano gagawin mo doon sa arka, doon sa bundok? Pagtayo ka ng arka doon sa malapit sa dagat. Dahil gagamitin mo yung arka sa dagat. Nakakita ka ba ito flying ark? Lumilipad na arka? Walang ganun eh. Kaya nga pinagtatawanan siya ng mga tao. Pero dahil utos ng Diyos, dinisregard po niya yung kanyang personal reasoning and step out in faith. O, oh, nakikita niyo na. Hello, Parang ganito yan. Panganay ako. Tinawag ako ng Diyos na magpastor. Sino ngayon ang mag-aalaga sa aking mga kapatid? Magpapaaral, tutulong sa magulang ko. Parang hindi practical. Ay, wag na. wag na ako magpastor. Dahil sa ganun, hindi ka na nagpastor. Hindi ka na nag-obey na maging misyonary. Dahil iniisip mo, sino magpapaaral? Tatandaan niyo po, ang buhay kristyano, the Lord will always push us work and act in faith. Kaya nga, listen to me. Hindi ko alam kung talagang interesting para sa iyo ang lesson na to. Pero isa lang ang pake ng aking puso. Patulungan kitang lumago sa pananampalataya. And please don't miss the points I'm sharing with you from this message. Not only that, number three. The third barrier to faith is peer pressure. Iniisip kasi natin ang ating mga barkada. Kaya hindi ka makapag ano ba yung yung full sa minis sa, sa pag-serve sa Panginoon? Yung hindi ka makapag <laughs> Yeah, basta alam niyo na yon, no? Full blast. Hindi ka maka pag hindi ka makasunod sa Panginoon ng ayon sa gusto niya na paglilingkod mo sa kanya, Because you are thinking, if I do this, I will go against the crowd. So you allow the kanchao of these people to keep you, to stop you, huh? para hindi ka humakbang doon sa nais ng Panginoon sa buhay mo. Ilang taon ka ng Kristiyano, kung ito ang kalagayan ng buhay mo, nakalayo ka na sana ngayon sa pananampalataya. Nakaadayu ka kuman, nakaadayu kay kuman iti apo. naka kay kuman iti apo. Nagadu mga kararuan tinairagpat. Nagadu ko man tinagapuanan aramidan ka aramidan ti apo kan ka ng agpapan ita. Tila tapang panunutom. Sige ting barkada. That's a barrier to faith. you, you, you pray about this before the Lord. Pang-apat, the fourth barrier to faith is suffering. Yan. Iniisip mo, if I obey God, I might suffer. Iniisip ng missionary, pagpupunta kami sa India, anong maabutan naming buhay doon? Wala kaming kakilala. Baka pupugutan kami ng ulo. Baka papatayin kami, babarilin kami roon. But you know, sabi nga ni missionary Don Kagabe, when he got the call from God to go to India when he was what age, Pastor? He was 17 years old. At umalis sila ng Pilipinas nung anong edad ad niyo na po? 34. Oh. It took him about 17 years bago po nakaalis. At yung 17 years na yan, the Lord had to really teach him So that when they went to India, sabi niya nga eh, ngayon, pastor, sa totoo lang, pag binabalikan ko nung panahon na kaslang tipa nagkita kit, anya nga turudmin, nga napanlatat Indian, nga masikok ni bakit ko, nga hamipay na kompleto, di kailangan may nga erase, nga monthly support me, nga amumi, alam namin hindi magkakasya, iniisip ko ngayon, sabi niya, Anya nga turod mi nga napahanan di nga mapan mangi kasabat ti Ibanghelyo ti abo? That's what you call faith. And they never thought of that reason. Paano kami? Suffering? What will our friends say? Wala eh. Basta ang clear sa kanila yung kalooban ng Panginoon. And all throughout, they never doubted God. Oras na ikaw ay humakbang na at sumunod sa Dios. Diyos having been able to overcome this barriers, nabasag mo yung maling reasoning mo, nabasag mo yung peer pressure mo, na-overcome mo yan, nabasag mo yung suffering mo, na-overcome mo yan. Pag humakbang ka na kapatid, pag dumating ang hirap, na wag, wag na wag kang magdududa sa Panginoon. Never doubt God. Never doubt in the dark what God has shown you in the light. Pag dumating, ang hirap, hindi yung sasabihin mo. Sabi ni Pastor noon eh, pag nag-obe ako sa Panginoon, makikita ko ang kapangyarihan ng Diyos. Bakit parang parang dumidilim bigla ang buhay ko? Kung kailan na ako, sumunod na, kung kailan na ako yung nagtatights, dumidilim na. Oh, Na-overcome ko na yung mga barriers, nandito na ako. Dumidilim ang, ang pangyayari, wala, wala na. Never ever doubt God. Never doubt in the dark what God has shown you in the light. Amen? Parang nakarami tayo ng pinuntahan ng message na ito. Pero isa lamang po ang punto rito. For God to use us greater and more mightily sa kanyang gawain, kinakailangan na sa real life, God has to do something with our faith. Ano yung tatlo? Everybody say, number one, He has to test our faith. Number two, teach our faith. And number three, toughen our faith. Ano yung mga barriers? Bakit tayo hindi umahakbang sa pagsunod sa Diyos? Number one, you're thinking of sacrifice. Ano yung may give up ko rito? Hindi ko kaya. Number two, reason. Parang hindi practical. Number three, peer pressure. Baka mawawalan ako ng kaibigan. Magagalit ang mga tao sa akin. Kakantsawan lang ako. Or number four, suffering, kong maghirap. Alam niyo, I will answer that number four. Tingnan niyo po ah. Mahirap ang buhay, pero mas mahirap pag hindi ka sumunod. Life is hard, but it will be harder if you do not obey. Amen po ba? So I hope, we will trust and obey God.